So, ayun guys, bababa na tayo doon sa baba. Ayan, kasama ko yung aking alaga na lagi nakabuntot sa akin. Ayan siya guys. Ayan yung aking alagang laging nakabuntot sa akin. Kahit saan ako guys pumunta, lagi yan kasama. Pag pumunta ako sa banyo, nandun din siya sa banyo. So, ayan. Welcome back to my channel. In this video, ako ay gagawa naman ngayon guys ng DIY curtain na coordinate naman sa aking ginawang bedsheet. So, ito ay kagagawa ko lang. Kung maalala nyo yung aking previous video ay ang paggawa ng bedsheets. So, ito ay tapos ko na. At dahil nga ito guys ay malayong-malayo sa aking kurtina, which is, ang kurtina ko naman na yan guys, ay coordinates doon sa aking previous bedsheets. Ngayon, papalitan natin ngayon yan. At yan naman ang ituturo ko sa inyo. So, eto guys, yung aking previous na pinakita sa inyo kung paano gumawa ng bedsheets. So, from fitted sheets, quilt, at saka pillowcase, naipakita ko na yan sa inyo. Ngayon naman guys, gusto ko magkaroon ng coordinate curtain dito sa aking bedsheets. So, ang gagamitin kong kulay ay itong gray. Napili ko itong kulay gray kasi color of the year. So guys, ang aking window dito sa bedroom ay dalawa at yung isa ay buo. Pero yung isa ko guys ay may kalahati. Ayan, kung makikita nyo dahil may aircon. So kailangan hahatiin natin ngayon yan, yung sa may bandang aircon. So ganito naman guys yung paraan ng pagsusukat. So, kung ano yung design ng cortina ko ngayon guys, ganyan lang din yung aking gagawin para mas madaling ilagay, madaling tanggalin. So, ganito lang ang pagkuha niya. Mula dun sa taas, yan, ang tangkad ko kasi guys. Mula dun sa taas, kukunin natin yung total na length. So, yung total na length ng aking mahabang cortina ay 93 at kailangan natin guys magdagdag ngayon para sa sewing allowance doon sa fold sa taas at saka fold sa ilalim. Guys, ibibigay ko lang sa inyong tip. Kung gusto niyo magandang bagsak ng kurtina, mag-fold kayo ng doble. Kung ano yung kapal ng fold, mayroon din sa yung kapal sa loob. So, ganyan. Katulad nito guys, o ayan. So, eto din yung kapal. Ang kapal ng aking fold ay 3.5. So, yung 3.5 na yun, magdadagdag tayo ng 7 inches na sewing allowance dito para magkaroon tayo ng 3.5 na fold. At 3.5 din yung taas. 3.5 plus half inch na fold, magiging 4 inches. So, 4 inches plus 7 is 11 inches. Yung 11 inches na yun guys, idadagdag naman natin ngayon sa ating 93 na length. So, magiging 104 yung putol natin sa ating fabric. Yun. So, susukatin ko muna yung sa kabilang side. Iisang panel lang yan guys, yung sa may bandang aircon. Yan naman yung aking kukunin. So, eto kasi pareho lang yan, 104 yung mahahaba. Ngayon, yung maiksi na yung aking kukunin. So, ayun guys, yung maiksi ay 41.5. Idadagdag din natin yung 11 para sa fold, sa ilalim at saka sa ibabaw. So, 41 plus 11 is magiging 52. Yan naman ngayon guys yung ating maiksi. So, tatlong panel ng mahahaba kasi ang aking curtain ay 60 lang yung width. Magiging dalawang panel bawat bintana. So, dalawang mahaba sa isang bintana at isang mahaba at isang maiksi naman doon sa kabilang. Guys, kung mapapansin nyo yung side ng ating fabric, ayan. Ito, aalisin ko muna to sa pamamagitan ng overlock edging machine. Pero hindi ko siya lalagyan ng sinulid.
ayan guys, bali nag-cut lang ako pero wala siyang overlock kasi pupul natin to ng 3/4 inch. So, ganito lang yung lapad ng ating tupi sa side magkabilaan. So both sides na yan, kailangan balance yung ating fold ng ganyan at magpasok lang din tayo ng mga 1/4 na fold sa loob. At para maiwasan din guys yung pag-twist ng ating fold, kailangan itong sa ibabaw, medyo ipupus natin ng konti, medyo maluwag ito ng konti, at yung ilalim naman natin ay medyo nakahila ng konti. So, medyo kanyan lang guys, para balansi siya, habang hinahatak ito ng ating ngipin ng ating machine, ito naman, ang freezer foot ay tumutulak naman dito. So, ayan, kung makikita nyo guys. Ayan guys, yung end niya, kung makikita nyo, balance na balance. At ito din yung pinaka-fold. So, ayan. Wala kayong makikitang twist. Ngayon, ganun din yung ating procedure sa kabilang side. Para naman guys, sa ating susulutan ng rod, kukuha lang tayo dito ng 1/2 inch na sewing allowance. And then, ipufold natin to ng 3.5. So, ito yung 3.5. So, ayun guys, na-fold na natin yung ating pang ibabaw. Kung makikita nyo, pantay din yung ating lapad. Ngayon, magpapasada ulit tayo dito ng 1.5 mula dito sa pinaka-top. Ayan guys, pantay din yung ating fold ng 1.5. Next ay yung fold sa laylayan. So, susukatin na natin ngayon guys yung 93 inches natin na length. At yung matitira doon, yun yung ating pinaka-fold. Pagsusukat mula dito, ito na guys yung ating pinaka-length. So, ayan. Kailangan guys, pantay yung haba magkabilaan. Kaya ako naglalagay ng marking both sides. Ngayon yung ipo-fold natin papasok para makakuha tayo ng fold na 3.5. Ito yung marking natin. Ipo-fold lang natin yan hanggang dyan. And then, ipo-fold ulit natin ng ganyan. Yan na yung ating 3.5. So, ayun guys, sari na yung ating kortina at ito yung ating pinaka-fold sa laylayan. So, ayun guys, natapos ko nang gawin yung aking kortina. Ang susunod naman ay ang paglagay. So, guys, meron akong binili ditong 3D PE foam wall sticker. At ito nga ay kulay gray. Ilalagay ko to ngayon doon sa headboard.
Ngayon guys, ito kakulay din siya ng aking cortina. Ayan. Pero ito kasi ay makintab, kaya nag-iiba yung shade. Ngayon guys, ikakabit ko muna to bago ako magkabit ng cortina. Guys, yung aking ginawang kurtina. Yan. At ito naman yung aking inilagay kanina na 3D wall sticker. So, ayan guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking pinakita for today. And see you again on my next vlog. Have a great day. Bye-bye!